Fracers! Welcome po sa aming vlog! Kayo po ay nanonood ng Fracer YouTube channel. Sa mga bago sa aming channel, don't forget to subscribe, like, and share, and of course, hit the bell button para ma-notify kayo sa mga bagong videos na ginagawa namin. So mga Fracers, today is November 19. Today is November 19 mga ka-Fracers, and today is the first snowfall na-experience namin in year 2020. Actually, nag-snow na yata ng mga nakaraan, pero hindi siya gano'n natunaw agad. Pero ngayon, papakita namin sa inyo kung ano yung first snowfall na makikita natin. Actually, gabi, pero gandalhin ko yung aking ilaw para makita din ninyo. Sama-sama nating tignan. So, yun si 4D, nagpe-prepare na siya kasi nga lalabas kami. Anong oras na ba? 9 o'clock. Kanina yata nag-snowfall, mga 7 o'clock. So, tara mga Fracers, tignan natin kung ano yung fresh snowfall dito sa ating lugar. Okay, let's go! Did you do it? Okay, guys, my mom is here. Wait! Suot ko muna yung leon. Leon mo? Aking tiger costume. Tada! Ang aking tiger costume. Malamig. Nakikita mo ba ako? Oo. Sabi ni Daddy, hindi raw tiger to. Gorilla daw to. Look. Tada! Miss Caesar! Planet of the Apes. Let's go. It's not that snowing much. But there is some. Go out. Do you wear your hat? There is some, Mommy. Okay, Look at our car. Okay, let's go to the car. Yan. Ay, hindi na. Tumigil na ang snow, mga ka-Fracers. Tumigil na ang snow. So, Look at this, Mommy. tignan natin. Yan lang ang first snow. Maano lang, mabilis lang nag-snow. Kaya hindi masyadong Don't step on the snow so we can get more. natunaw din siya agad. What's that? You write your name here. No, Mommy, no. What? I want to see my classmates say, why for the We're not NASCAR? going to there. Mommy, Sun. no. Sun. The snow will melt. Let's go na. Ito si Dave, Wacky Dave. Let's see. Tsaka si Silveru. Sino si Silveru? 4D, your eyes, are... Si Silveru 4D. Kilala mo ba si Silveru? Oh. Mystery car. Kanino kayang car yan? Ganda. Okay. Uy! Super snowy! Naku, magkakayod si Daddy ng yellow tomorrow. Tsaka si Silveru. Magkakayod siya ng yellow tomorrow. Okay, let's go na. It's getting colder. Look at your house, huh? Yan, ito na ang snow na naman. Ito na naman ang snow, mga ka-Fracers. Mag-i-snow na naman ulit dito. Kaya gara pa lang mag-i-snow na naman ulit, mga ka-Fracers. Kaya tayo na at bumalik na sa bahay kasi malamig na. Okay. So, yan. Oops, nawala. Namatay ang aking ilaw. Yan. Okay, so, ka-Fracers, yan ang snow time dito sa... yan ang snow time dito sa Canada. Okay na? Malamig na? Let's go. There's a lot of snow. Oh, Hindi pa masyado. puddle. Alika na, forward! Lamig. What do you want? What will you do? Let's jump into the puddle. Sige, lakad.
Lakad. Nakachinelas lang ako. kasi nakachinelas lang ako eh. Oh, Andrew's house, no more. Wala na. Okay na. Ready? Let's go na. It's getting colder. That's your first 2020 is snow. Oh, look at the leaf. Look at the leaf. Let's just have a B-roll. Snow is falling. Look at my mouth. Can I show? Mom, can I? Yan naman, Frasers, balik na tayo sa loob. Sana mag-drive by tayo around tomorrow para makita natin yung more of what the ano pa yung pwede nating makita. Ay, ikot tayo bukas ng maaga kasi walang pasok si Fordy ngayon eh. Ay, bukas. Wala siyang pasok. Dito. Wala, hindi ako makabasok. Yan. So, let's go na. So, dito mga ka-wala, nag-moist yung lens ko. Dito, meron ding mga training yung mga teachers. So, hindi sila papasok bukas kasi merong professional meeting yung mga teachers. Kaya, walang pasok si Puchokoy. Walang pasok si Fordy. Okay. Ayan ang ating second snow experience. Second first time experience ng snow dito sa Canada. And of course, more to come pa yan. Simula pa lang yan. Patikim pa lang yan. Patikim. Dito po. Fordy, don't Madaming snow. Ang daddy so super cozy and warm inside the house. Daddy, look. Yes, Come here, sorry. look. This white. Where? Look. The lens was parang blurry. Yan mga ka-Fracer. Yan mga ka-Fracer, nakakuha na siya ng plaka. At ang plaka natin is yun, yun lang. Yun ang nakabilis. Mabilis lang. Pero matagal ang pila. Yun, papalitan talaga natin ng plaka. 844. Jawo. Yung plaka na. Oh, ano, papalagyan natin. Okay ka na, may tayo. Hindi, lagay na. Kapit natin yan. Oo. Luis, Sabit natin. Ayan mga ka-Frasers, grabe napakatagal ng ating pag-aantay dito sa Service New Brunswick. Pero sulit naman kasi nakuha na natin yung plaka. So, saglit lang kung walang pila. actually oo, pero napakalamig. Yung pila ko, nagsimula ako 10:30 mga ka-Frasers. Tapos natapos tayo, anong oras na? Oh, 2:11. Kala ko sa SSS lang tsaka sa Pag-ibig pumipila. Ganito katagal. Dito rin pala sa Canada, ganyan din ang pila. Grabe. Pero at least tapos na. Pero kung nga walang pandemic, mabilis lang. Actually yung pagpila ang matagal, pero yung sistema ano lang. Marami ba silang tao? Wala, isang tao lang ang gumagana sa kanila. Matagal. Isang tao lang gumagana. Yung meron dalawa pero may ginagawa na iba. Doon sa Moncton, mabilis sana. So, Mabilis sana sa Moncton, kaso lang medyo safe. oh, wala masyado, tsaka 6 lang ang tao sa loob, hindi pwede. But madami. So ito ang aming plate number. And then she gave me a new registration Bibigyan mo kayo yung receipt niya. Oo, and then Inabot to? $50. $50 yung yan. Pero ready na yung plate. Sabi ko, pwede ba makuha namin yung plate na yung luma na yan? Sabi niya, hindi, babaguhin ko na yung plate. Ang lamig! Let's go, Ford! Yung sticker, bago na rin yan. Oo, bago na yan. Siya naglagay.
Blue yung sticker na isa, di ba? Hindi, yan din. Yan din yung sticker na yun. Ano, sinurrender mo sa kanya? Oh, sinurrender ko sa kanya. Tapos pinalitan niya yung registration mo. Pinalitan niya. Yan. So, yan mga Fracers, nag-drive-thru tayo dito sa Burger King. Tignan mo, couponing tayo ngayon. May mga coupons tayo mga ka-Fracers. Kasi kung hindi ka magko-coupon, parang nasa $8 o $9 itong meal na to. So, makasave tayo ng $1, $2. Tapos ito yung kay 4D. Makasave tayo dyan. Usually, hindi ko alam kung magkano eh. Pero parang $5 or $6 yata yan. $5, ganun. Tapos, si June naman ito. Si diet daw siya. Char. Kaya junior lang siya. Fracer yung tawag dyan. Whooper or Whopper? Whopper? No. Whooper. Whooper? Whopper. It's Whopper Junior. Diet siya. So, ayan. Tingnan na natin. Nasa drive-thru na tayo ng Burger King. Ayan. And then, kakain tayo. Nagutom ako sa, ano Mommy, is he on a healthy diet? I don't know. Wait lang. Wait lang. Healthy Ito na. diet. Hey, ka-Fracers! Kain tayo! Okay, so yan nga mga ka-Fracers. Tapos na natin, nakakuha na po tayo ng plaka dito ni Silbaru. Tsaka pwede na rin tayong drive na rin gamit itong sasakyan. Dati kasi ayaw namin kasi wala pang ang plaka. So nakakatakot baka ma-pull over tayo ng pulis. Pero sabi naman ng dealer, pwede naman daw kahit na walang plaka. Pero syempre, ayoko na rin ma-pull over kaya nakaka-nervyos. Pero ngayon, wala nang fear kasi meron na tayong plaka. Anyway, mga ka-Fracers, ayan po ang aming adventure ng pagkuha ng plaka at pagbili ng kotse. Kung sa inyo na hindi pa po na papanood yung pagbili namin ng kotse dito sa dealer na Auto City, please go back to yung video namin and makikita nyo po doon, nag-interview kami doon sa isang dealer kung paano at ano yung mga ginawa namin, kung paano nila dineliver from Fredericton to Compton. So, thank you for watching mga ka-Fracers. Don't forget to subscribe, like, and share, and of course, hit the bell button. And of course, thank you. Do good and be good. Jesus loves you all the time. Bye-bye!